tayo magbinabay na tagtingos. Sige, Ivan. One, two. Ano na, nasi mo mabahay. Mayong gabi sa atong tanan! Grabe! Alright, ang challenge karon kay gitawag ni siya og Beklaman Challenge. No, nana si showtime pero among taga-ag twist. Sige! Mag-start na may. Let's go! My heart went... Ay, naway ko. Ladies and gentlemen, my name is Maria Mia Khalifa Jr. Proudly representing from the land of dagang mga itom-itom, Africa! Hello! Konnichiwa! Konnichiwa na tayo sa... My name is Pia Kansada from Japan! Thank you! Magandang gabi inyo lahat. Ako magdadala China para ako kumpit sa Pilipinas. Wala Pilipinas! Walang patay na Pilipinas. I'm from China and I'm coronavirus. And I got me. Thank you. A little longer than a few minutes later. Magandang gabi sa inyong lahat. Nandito po tayo sa Reclamation Challenge. Handa na ba kayo mga lovely candidates? Handa! Kailangan sabihin ninyo sa inyong lingwahe. Handa na ba kayo? Africa! China! Handa ka na ba? Ako handa na. Japan! Are you ready? Arigato! Arigato gozaimasu! Meron na po tayong parehong katanungan. Ito po ang ating katanungan para sa lahat. Ano ang susundin mo? Sigaw ng puso o sigaw ng nanay mo? I believe, ladies and gentlemen, ang susundin ko ay ang sigaw ng nanay ko. Dahil kapag hindi ko sinunod ang sigaw ng nanay ko, piti ang akong lubot. Pero kung akong sundon, pero kung dili ko na ako sundon ng akong pitik, sa ko kasi kawisan ko. Pero mas luhoy kung dili na ko. And And I... Thank you. I believe, naniniwala ako na dapat nating sundin ang sigaw ng ating nanay. Kasi nga, kapag hindi tayo sumunod sa ating nanay, sigurado. Wala na tayong magawa. Pero kung susundin natin yung sigaw ng ating puso, maraming masasaktan. Siguro magiging masaya ka pero hindi sa lahat ng panahon. Ito lang masasabi ko sa inyong lahat. Sundin nyo ang nanay nyo. Sigaw ng nanay nyo. And I... Thank you! Para maiba sa lahat, ako pipiliin sigaw ng puso. Kasi pag sinali galit, ako takbo. Kasi pag sinunod ko aking puso, ako saya. At ang babae na yan, gagawin ko nanay. Nanay na dalawang dosina anak. And I gotta be proud na thank you. Ibu. Kana ito. Okay, salamat po sa mga candidates. And now, Thank you. ang panghuling katanungan. Ang tanong, kung ikaw ay magbabakasyon, anong pipiliin mong sasakyan? Titanic o Train to Busan? Kung ako ba pipiliin sa dalawa, Titanic o Train to Busan, pipiliin ko yung Train to Busan.
Kasi yung Titanic lumulubog. Yung Train to Busan, no. Inday, thank you. I believe, para sa akin, pipiliin ko ang Train to Busan. Kasi nga yung Titanic lumulubog, sabi niya sa kabila, di ba? Yung Train to Busan, mahilig kasi akong tumakbo. Sanay ako hahabulin kasi nga, ako, Day! Thank you! Ay, syempre, para maiba sa lahat, pipiliin ko ang Titanic. Kasi kapag nalunod yung Titanic, pero pwede ka pang lumangoy. Pero kapag sa Train to Busan, sa kanila, mahilig sila tumakbo. Hindi ako mahilig tumakbo dahil napakasakit maghabol. Maghabol lang tao, hindi ka naman mahal. Meanwhile, Ito po ay ating Dekla Quiz. Okay? Meron pa tayong magkatanungan sino po ang makakapagsagot ng dalawang tama. Sino yung makaunang dalawang tama ang sagot? Siya ang papasok sa ating final round. So, kailangan nyo ng gesture. So, ano yung gusto nyo? So, paunahan ang pagbukas ng saya. Unang tanong, sino ang tinaguriang ang bansang kamao? I believe na makalakas niya and I believe si Manny Pacquiao and I thank you. Iris Dura, oy. Tama! Pangalawang tanong, sino ang kumanta sa kantang Tatsalok? Ay! Okay. I believe, singer to, and I believe, siya si Bamboo. And I thank you. Okay, bamboo. Tama, bamboo. Pangatlong tanong, kung ang hotdog ay pagkain, ano naman ang bulldog? I believe, isa itong aso. And, aso? Hindi mo nag-istorya. Ayaw, saan ka I believe mo? Basta I believe na ang Answer. answer na, aso, and I thank you. Ang aso o hayop ay tama. Congrats! Next question. Ano sa English ang telebisyon? Hey! Carlo. I believe pinapanood ito ng mga tao. I believe television. Okay, television or TV, tumpak, ganun. 1-1. Eh, di ako bubo. Ano na ako, magpabilis ka ng Breaker ha, tiebreaker ha. Ano kapulbaan? Tiebreaker, muling tanong na rin, hagi ni makatubagan eh. Ilan ang buwan ng isang kalendaryo? Hey! George. I believe numbers and I believe 12 and I thank you. Okay, 12 o 12 ay tumpak, ganun. Okay. Bye-bye! So, magkakaroon ng berto Pabubuan. si Diego. Okay. Ibibigay ko ang adik Guys, sa mukhang adik sa Japan. sa Japan. Ang Tarsier Tarsier sa Onggoy. Africa. Okay, ngayon, ito ang tanong para sa inyong Bek Laban. Sino ang mas dilat ang mata? Adik o Tarsier? Bekla, ang aura ka ba? Oh, ang aura ako. Okay. I believe mas mula ang mata sa Tarsier kay mula Grabe ka mula ang mata. Adik-adik ka Tarsier. Sundan. Basta mas adik mas mula ang mata. Hey, ano? Okay. Laban. I believe na mas dilat yung mata yung mga adik. Bakit? Kasi, hay na hay ang mga adik. Ano kulit? Kasi hay! Anong libugay niya gusto na? Adik ko mo. Adik! Mas dilat yung mata ng mga adik. Kasi, buong araw, buong gabi. Dilat yung mga mata, hindi natutulog. Okay. And I, thank you! Pasok ang dalawa. Si Carlo
George, sa rating ng ating mga judges, si Jigo ay nakapagpahinga lang para sa kanyang final round. Congrats, pre. Ah. Mare. Pari, ano to? Para sa ating huling katanungan, ito po ang ating katanungan na kanilang paglalabanan. Ipaliwanag, Sana all. kung bibigyan ka ng pagkakataon na maging maganda, ano ang karapatan mo? Jigo! Next question! I believe, kapag ako ay biniyaan na maging maganda, dapat ang karapatan ko, galangin ng iba! Ganun yun! Okay, kung bibigyan ako ng pagkakataon na maging maganda, karapatan ko yon kasi tao ako. Wala kayong karapatan kung anong karapatan kong gawin. And I thank you. Kung pabigyan ako ng pagkakataon na maging maganda, ano ang karapatan ko? Siyempre, ang karapatan kong mabuhay ng walang panghusga. Karapatan na nabubuhay ng walang nanghusga. Walang mga judgmental. Pwede. Mamuhusga yun. Wala kayong karapatan. Laway. A few minutes later. So, base sa ginawang pagsasaliksik ng ating mga hurado na galing po sa iba't ibang sulok ng mundo, sa unang round, ang nanalo para sa ating introduction, ang nanalo po ay ang taga-Africa, candidate Africa. Ang nanalo naman sa ating Bekla Quiz ay China. Tapos ang nanalo naman sa ating Bekla Aura ka ba? Japan. At para sa huling round ng Beklaban Tapatan, dito kung sino ang tatawagin ay siya na ang magiging Beklaban 2020 Miss Oplok TV. Ang ating Miss Oplok TV Beklaban 2020 ay walang iba kundi si Miss Africa! Hey, congrats! Congrats Miss to you! Africa, ikaw po ang ating Miss Oplok TV Queen. Asan po yung crowd? Ginawa mo na. Anong masasabi mo, Miss Africa? Ika-videos ko, apil di man mo. Ang masasabi ko ay grabe talaga yung mga MCs, yung mga co-contestants ko. Grabe talaga yung laban namin. Ganyan yung laban namin, oh. Ganyan, napaka dikit. Napaka-dikit. Ako ito, tas ito sila. Dumi lang. Grabe yun. Yo, what's up mga kalabog? No, that was our Beklaban Challenge. Miss Oplok TV 2020. Defending champion. Maugya po yung nakatawag karon. Gandang lakas. 2019 and Miss Oplok TV 2020. Bawi lang tayo sa nun, pre. Ako dapat yung nanalo eh! Ay, ayun, na-enjoy mo. Please do like, share, And subscribe! and please support Cebu Northside Vloggers. Salamat sa mga ano ba ning adwa. Shout out! Shout out to my boys! Shout out to my boys too! Shout out to my boys! Director. Chicken Pox! Ang ping mo tanan! Maganda ba kami? Sino yung maganda? Comment down below. Chicken Pox! Yo!